Good morning ulit guys. Bad news. Nadalit ko yung mga ano kahapon. Mga footage. Kaloka. Kaya to the rescue si daddy. Ginising ko na siya kahit natutulog pa siya. Sabi ko hayaan ko siyang matulog hanggang 12. Kasi kahapon dumating kami. Kagabi pala. 11:30 na. Ay nag-busy pa sila ni Chris. Kaka-sort out doon sa pieces nung ano. Nung microblocks ba yun? Na binili namin sa ano. Sa Miniso. Ayun. Kaya, gagawin niya yung ano na ano. Trabaho niya as tech support. Sana ma-recover guys. So, ayun. Konti lang ulit yung ano niya. Pasensya na kayo kung minsan wala siyang damit ha. Kasi sobrang init talaga guys. Alam niyo yun. Hayaan nyo na muna ha. Kapag ano mo yun. Palagpasin na muna natin. So, ayan corned beef and luncheon meat. Tapos ako ito. Daddy, tinirahan kita para sa'yo. Oh no. Sige na, please. Masasanay ka na niya na laging may ano. Oh no. Ako nag-ano lang ako. Pakita mo sa ano. Ito daw yung dressing guys. God bless you. Nagamit niya. QP roasted sesame. Expired. Pwede pa yan, hindi pa naman nabuksan. Actually, expired na siya. Hindi pa naman nasira yung tiyan namin. Nagamit na namin yan nung nakaraan. Sabi namin kapag ka na-hospital tayo, ayun, expired na talaga yan. Eh, hindi pa naman kasi siya namin nabuksan. So, binili namin. Tapos, sinistore lang. And, alam niyo na, si Sel. Hi, Sel. Tinago dun sa ano, di ko na nakita. Kaligtaan ko na. So, may ganyan pala kami. Kaya, ayun, nung isang araw lang nagamit. And, dala ba ito? November 2017 pa expired. So, ayun, sis, nagamit nga namin siya. Di naman sumama yung tiyan namin. So, caribals lang. Pwede pa naman siya. So, again, nagkado lang ako. Nag-sandwich lang ako. Ayun. And, wala tayong vlog later, guys, ha? Hindi ako makapag-vlog kasi pupunta akong story. Hatid lang ako ni Dari para dun sa, sa brushes. So, ipapaship ko yun ngayon. Yung pinig ako kahapon kay Ana. 50 pieces. Hindi na ako nakahirit ng another 50 pieces eh. So, sorry sa mga hindi naka-avail. Pero naman siya sa Shopee niya. So, doon na lang kayo guys umorder. And may paparating pa, alam ko kasi nag-reorder na siya ulit. So, ayun nga. Papaship kayo ngayon kasi baka abutin ng 100 plus yung parcels and packages na papapick up namin ngayon. So, ayun lang. Good morning! I'm sorry sa katangahan ko. Minsan talaga di may iwasan nila. Umaga pa lang. Hindi pa gising na gising yung utak ko. Bandang umaga. Galing ko kayo mamaya sa store. Okay? Kaya mo yan. Kahapon nga sabi mo konti na lang yung yung nakain mo kasi inaano ko daw siya. So kasi dinadiet mo ko sa bahay eh. Yung yung kakayahan niya daw na kumain ng marami eh. Hindi na ganun kagaling or nagamit kahapon. Ayan, dyan lang magsisimula. Diba? Paunti-unti. Mag-gym tayo mamaya. Oh. Sige, mga 4 siguro, no? Kaya kailangan ko ng tulungan sila doon. And alam ko paano ngayon eh. Paluwas din ngayon si Nene. Galing Nueva Ecija. So, mas marami kami daw. Magputulong-tulong. Mas mapapabilis. Laters na lang. Nangutang nga. Na-open ko kay Daddy na panood ko sa Facebook. Nakakainis eh. Kasi nandito yung mga doggies. Oh. Ayan si Atom na may sakit. Sabi ko yung isang aso sa Facebook na shinare. Sabi ko may sakit. Parang euthanize na lang. Alam niyo na, niyakap na lang siya nung amo niya. Habang
Sinasaksakan ng, ng gamot. Grabe! Dito injection. Grabe. Actually, hindi ko naman siya pinanood ng buo eh. Kasi nung pagyakap pa lang tapos nilagyan ng sa wrist. Sabi ko, my gosh, euthanasia to. Pero parang, na-imagine ko pa rin. So, ayun. Nayak tuloy ako. Hindi ko kaya. Alam niyo yun. Ang sakit sa magpigil nag-iyak. Dito sa nalalamunan no? Pag pinipigilan niya yung iyak. Ang sakit. Anyway, ayun. Marami niya naman ako, guys. Grabe. Parang parang waterfalls lang yung mata ko. Kaya, I hate guys kapag kami nag-share niyan sa Facebook. Yung itatag pa ako minsan. Putang na loob naman. Huwag niyo na akong itag. Lalo na yung mga sinasakta na hayop. Minsan tinatag pa ako, sinishare pa, tapos itatag pa ako. Ayun lang eh. Sana yung mga dito, yung mga animal lover, dog lover. Kapag nakakakita kayo niyan sa Facebook guys na mga sinasakta, huwag niyo nang i-share kasi nakakadurog ng puso sa mga sa mga dog lover din eh. 'Di ba? Maging sensitive na lang tayo kasi the more na nagpo-post tayo ng ganun, the more na parang inaano natin na pinapasikat lang din natin yung mga tao na gumawa pa ng ganun, ng masama. Basta, nag-i-action naman siguro ako. So, utang na loob, please. Huwag natin i-share mga ganong mga good vibes lang siguro sa tungkol sa aso ang i-share natin para nakaka-uplift naman ng ng uplift talaga. Parang nakaka-good vibes din naman, 'di ba? Nakakaganda ng araw. Pero yung mga sinasaktan, pinapatay, yung mga ganyan, wag na lang kasi sobrang nakadurog talaga ng puso. So, ayun lang ang litanya ng lola nyo. Grabe, napakainit. Woo! Tagal pa ni Daddy. My gosh! Dali! Susi! Akin na yung susi! Ang init-init dito eh! Alam ko, ba't ka sumakay dyan? Eh, kasi tagal mo eh. Sana pinaandar mo muna. Kakaloka ka. Kaya mo na yan dyan! Diyos ko, mamadali na kung ano pa ipapakita sa akin eh. So yun, sorry guys. Nakaka-irritate. Mamadali lang kung ano pa ipapakita sa akin. May kasing salad sa... Palpakan mo. Ay! Grabe! Ayun, punta muna tayong store. Hatid namin yung yung brushes. Tapos mga ibang dio na nandyan sa akin. Kasi kulang na daw doon. Kulang sila ng stocks. So let's go! Let's go sa go. Tapos diretso na kami gym guys. Para makauwi ng maaga. Dito na kami store. Ang daming gagawin. Hindi na alam ni Mika kung anong uunahin eh. Ano? Kanina minamadali mo ko. Kaya na, Day. Kaya nyo na yan. Kaya nyo na yan. Hindi, tatabas ako ng Sige po, tito. Kailangan kasi ito, pa eh. Kahit ganito, kalahati nito. Oh. Yan, pang pang balot sa brushes. Ayan, wala na guys, sold out na to. Wala na, may may-ari na lahat yan. Papaship na lang. Tapos yung mga deodorant pa na dyan. Pwede na. Yan na lang yung natin, may? Oo. Malalagot. Sige. Ay, di ba si Kuya Peter? Bakit mo inaaway, Kuya? Nakuha ko lang para walang mabasa ko. Ay, bakit mo yung kinuha, Bruno? O, sige. Kain muna daw kayo, Kuya. Ayaw mo pumunta sa, sa bahay? Laro daw kayo ni Chris ng Paul? Billiard. Ay, billiard pala. Hindi, nakatali naman si Groot eh. Doon lang kayo sa kwarto. Gusto mo? Saan siya nakatali? Sa sa labas. Labas! Sa may labas ng bahay. Nabano ka? Bakit nagaganyan ka? Magiging isda siya.
Do? Punta ka doon, hatid ka namin doon. Laro kayo ni Peter, ay ni Chris. Sinong tao doon? Ako, tao. Si Chris lang. Samahan mo siya. Ha? Nakatali naman si Groot, sa kwarto lang kayo, ha? Okay? Takot ako kay Drew. Hindi, nakatali naman eh, ha? So yun ang muna, ginakain na. May nakapa ako dyan, may wallet, oh. Huwag mo akong isahan, daddy. Ano yan, kuya? Ay, ano, bunso? Ano yan? Ay, ate! Dito na pala si ate, oh. Kita na sila mag-ate, oh. Ay! Mababasag yan, buboy! Ay, naku po, nakita naman yung camera. Naku po, ayan na naman siya. Okay na. Alam na yan, oh, alam na. Oh, di ba? Automatic yan, may kiss kayo. Automatic kayo dyan. Nang kiss ay. Ano na? Oh, hi na sa guys. Hi guys. Ay, galing ah. Ate, hi na ate. Ate. Te, hi na. Ate. No, dirty na. Ay! No way. Ikaw talaga. Akin na yan. Lip tint yan, oh, mababasag, sayang. Oy, tanggalin na natin. Sige, panggulo tong mga to talaga eh. Oh. Busy. Bye-bye. Habang busy sila dyan, tira niyo tong ano. Ay! Naku, baby! No, baby! Akin na yaba ako. Ayan, oh. Nag-harvest na naman si Lucadjo. Ay, nako. Si Lucia naman yung ano, bubble wrap. Nako, baby. Pasaway, uy. Yan. Ay! Dito si Tito Mark. Oh, bye-bye na, bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bakit? Ayan? Saan kayo punta? Anong nangyari? Anong nangyari? Wala na. Charot. Tapos. Ayan, merong bumili ng 6 pieces, 2 pieces, 3 pieces. Naloko ako sa 6 pieces. Grabe. Inano? Nag-hoard. Ayaw na pumasok ah. Pasok na. Ay. Yan, bala ka dyan. Pasok na. Ay, nagagalit ang kinikipala yung pinto. Kinikipala yung pinto. Alam, inaaway na si ate niya. Akin na, Gol. Akin na, isa. No, alika na. Ay, ate, alika na, ate. Dali, alika na, ate. Abangin sa kanila, pakita po rin na. Ay na. Bye-bye. Nakotsero to. Ay, nung bumalik. Ay, wala. Bye-bye. Dito pala guys si Kuya Peter. Hatid lang namin siya sa ano, sa bahay para may kalaro si Chris yung pinabili kahapon. Sinawa naman ako, may iwan na naman yung ano. Parang Ikot lang ako. sige. Sabi ko, ikaw na muna, may iwan. Wala pa si Tita Emma mo. Sige, mami. So, ayun, gusto niya sana pumunta ng store para nga palaruin si Kuya Peter. So, si Kuya Peter na lang dinala ko dyan. Na kuya, balik din kami ni Tito Miloka. Mag-gym lang kami. Gym? Opo. Ilang minutes? 1 hour naman yun. Pero dyan ka muna ha. 6 p.m. na lang ako balik doon. Sige po. Balik naman kami agad. Daddy. Patrasin ka. Binila muna namin sila ng ano. Ano tong kay Christy? Chicken spag. Chicken spaghetti tapos burger pang ano nila. Pang merienda. So, go na. Hatid lang niya sa ano. Sige. Gora na. Bye kuya, magano ka ha. Enjoy kayo lang dyan ha. Merong mga ano pagkain sa ref ha. Papa.
Saging po kayo dyan. Saging kayo. Ayan, yan ang tindahan nila Ronald. Tsaka, may tubig po ba tayo dito? Kakain muna ako bago mag-gym. Ano? Hindi, yan lang. Best yan pag bago mag-gym. Ayan, 24 pesos. Ito, Pogi. Paki-plastic na nga, Pogi. Plastic po. Plastic mo, Ronald. Ayun. Ikaw, ayaw mo man ng saging kahit yung nakapite na yan? Isa. Yeah, Ronald, yung... Hinog na ba yung saging na yan? Hinog na yan? Magkano yan? Gano'n to? Oh, bayad. 12 din. Oh, Kasi, isa pa para kainin niya. Ayan, kain mo na. Nag-suggest sa inyo magsaba muna bago mag-gym. Keep the chains. Sakto niya ba kumakain? Bye, thank you. Nagkakwentuhan kami ni Daddy about sa kapatid. Kasi sabi ko si Chris, sabi ko parang ang lungkot ng buhay niya kasi solo, walang kapatid. Tulad niya yung hinatid namin doon si Kuya Peter. Sumaya naman siya kahit papaano. Alam mo yung kasi boring na boring yung life niya. Ayun, tapos sabi ko kay Daddy, iba pa rin talaga ako pag merong kapatid eh, no? So, siya daw, hindi niya na-enjoy nung lumalaki siya. Eh, gano'n naman talaga kapag ka maliliit pa kayo, hindi mo ma-appreciate yung mga kapatid mo. Kasi syempre, dyan pa yung agawan ng, alam niyo yung atensyon, tapos yung parang ang daming kaagaw sa lahat, di ba? Pati damit, maghihiraman, yung ganun. Kita ko naman nun eh, kasi sunod-sunod kami, tapos hindi ako nakakapaglaro nun ng mga laro talaga kasi nag-aalaga na ako kay Jepo, yung ganun. Tapos yung mga kalaro ko, free na nasa labas, naglalaro lang ako, hindi kasi may binabantayan akong kapatid. So, pinipray ko nun, sabi ko sana, ay may event na naman dati. Pwede paano to? Pwede naman ata. Pwede naman nagpapapasok pa sila. Wala pa namang So, ayun sabi ko nun sana, wini-wish ko nun na sana ako lang yung anak, ganun, or dalawa lang kami ni Nene. Tapos, ayun, nung lumaki na kami, ang saya-saya pala talaga ng sobrang dami nyo sa pamilya. Ang sarap kumain, sabay-sabay, agawan, yung kaya nakakaawa yung anak ko sa totoo lang kasi naiiyak ako. Kahit na nabibigay ko yung niya, yung lahat ng gusto niya, parang hindi enough kasi ayun nga solo lang siya. Kaya Daddy, parang mag-manufacture tayo mamaya. Charo. That is going to be depending on the weather. Pag-asa. Ay, iyak talaga May ako. pag-asa. May pag-asa. Ay, 50. Wala kang 50 dyan. Wala akong 50. Ito. Kaya yun. 1, 2, 3. Yung bata pa kami, nainis ako kay mama kasi sabi ko, halos taon-taon talaga guys nagbubuntis siya nung after Dayan after Dayan, tapos si Jepoy kasi ako na nag-aalaga, and then si Mika, tapos nasundan pa ni Jack. Alam mo yun, tapos high school na kasi ako noon eh, nung yung si Jack yung yung pampito namin, sabi ko, ano ba yan? High school na ako, nagbubuntis pa si mama, yung gano'n. Kasi nahihiya ako, yung mga klase ko kasi dalawa lang sila, yung gano'n. Eh pag, siyempre, pagka simula pa lang ng klase, magpapakilala kayo, yung gano'n, nila kayo magkakapatid. So parang nahihiya ako dati na ang dami namin, diba? Kasi tutoksuin ka, ay sipag ng mga magulang mo, ganyan-ganyan, pero wag ka ngayon. O bakit yung kasipagan ng mga magulang ko gumawa ng mga anak, ang saya-saya namin ngayon. So, ayun, kaya naiingit si Chris sa mga may kapatid, sa may mga inaaway na kapatid. Dito may nakakita ko dati ng isang slot dito. Unahan ka pa, bilisan mo. Ay, ito, paalis na yata sila. Ay, hindi pa. So, yun lang naman guys. Nawala talaga ako sa tsura nung anak ko kanina nung paalis na kami. Nakakadurog ng puso din na nga. Wala kami magawa sa pagiging mag-isa niya. Manufacture na. Ayan. Pag weekend wala masyadong tao dito guys. Konti lang.
8 to 8 p.m. lang sila. 8 a.m. to 8 p.m. So, ayun. Bibilang muna si Daddy ng mga variables. At bibili siya ng drinks. Sabi ko, bumili na kami. Mamaya nga, mag-grocery tayo ng onte eh. Oo, para papalamigin na lang natin. Ito, bili ng bili rito. Akin na, shoot ko na. Kakasya ba siya? Hindi kasi nag-accept ng to eh, ng bill. Niluluwa lagi eh. So, nagbao tuloy si Daddy ng coins. Sakto, mabigat na rin eh. Yan. Okay. Ay, yala, nawala pa Daddy. Umilalim. Ay, nawala. Piso lang yan. Wala, inubos talaga yung buhay. Tapos, 10 piso na lang. 2,500. May araw si Daddy. Pati din. So, takbo na muna tayo. Lakad takbo. Ng 15 minutes. Meron? Ayan. Blood emergency stop. Ayan. Ayan yung chill-chill lang. Yung lounge. 15. Enter. Start. Nag-vlog ako kasi konti lang yung tao. Kung madaming tao, wala. Hiya ako. Yan, takbo na tayo. Magpawis na tayo. Talaglagan camera. Maka-vlog. So, Daddy. Tapos na ako. Cool down na lang. Bilis na. 15 minutes lang guys. Di mo inurasan? Ha? Nasa 15 minutes. 15 minutes dapat. Dito kami SM guys. Bili na kami ng konting grocery. Kasi si Kuya Peter doon matutulog eh. So, kailangan pang breakfast bukas. Ay, egg. Natutuwa si Chris sa egg na ganyan eh. Kasi maano daw, madilaw daw masyado yung yolk. So, gusto niya yan eh. Hindi ko yung medyo malaki. 99 brown egg. Sige, ito na nga. Tsaka, mga pagkain ng dogs. Ayun. Nanood pala kami ng sine guys, yung rampage. Ayun, after namin mag-workout. For home na guys. Ayun, hindi ko alam kung marirecover ni Daddy yung ano yan? Yung Ay, okay. sa mugs. Sa mugs ni Tonton. Hindi ko alam kung marirecover ni Daddy yung yung ilang clips yung nasa, yung kahapon na vlog namin guys. Kasi, naman niya, parang naibalik niya, kaso hindi nagpi-play. So, magda-download pa ata si Daddy ng Magda-download ka pa ba, de? Pang recover doon. Oo. Sayang eh. So, ayun guys. 11:15 na. Magluluto ako ng ng adobo kasi yan yung tinuko kanina. Ibinaba ko siya sa ref. Para sabi ko, lutuin nga namin just in case maaga kami makabalik.
Kaso, ito nagyayapan ng sine. So, ayun, hindi ko naman na siya pwedeng ibalik na sa freezer kasi nato na. So, inano ko na lang. Adobohin ko ngayon para bukas. Mas masarap siya pag ininit, diba? So, ayun lang. Ang ganda nung nung rampage. Nakakatuwa. Nakakatuwa si George. And, ayun nga, nag-grocery kami. Groot, nakalimutan ko pa yung ayan, daddy, bill. Hindi natin nabayaran tuloy yung yung tubig, tsaka kuryente. Tulang tayo. Hindi, bukas. Daling ko yan. Harap. Oh, tabang. Yan yung corn, ay na. Corn lang, lapit na sa balat. Yan yung matabang. Tulog niya sa si Peter siya kasi Chris. Kumain na daw sila, pinakain daw sila niyan. Tita Emma niya. And, yun lang ang binili namin. Yan, century tuna, favorite ni Chris. Tapos pang sa salad. Kanlagay. Ito di, ikaw na rin maglagay sa yan. Higaan dilata, tapos, uy, ito pa. Pumunti ka na. Bumili ako ng spinach. Ayun. Kasi may pa ako dyan, may tofu pa ako dyan. Bukas lutuin ko to. For lunch. Lunch ko. Tapos meron pa nga dito yung sarap. Habang tumatagal, lalo siyang sumasarap. Niluto kong sardinas ng Koreano. Ayun. Tsaka, tuwang-tuwang bata guys kapag kami puno ng dito. Maraming Yakult sa ref. Ang saya lang yun. Tapos ito, pork and beans. Nilagay ko sa ref kasi gusto ni daddy malamig ang pork and beans niya. Diba? Kailangan nakaref talagang pork and beans niya. And what else? Ano to? Yung mga milk para sa para sa Coco Crunch and then sa Quaker Oats kasi bumili ako. So, ayun guys, siseryosohin na namin ang ang pagdidieta. Okay? Ayun. Para maging fit tayo. Promise. Seryosohan na talaga to. Kasi bumili na si daddy ng Tara! Pati ba naman to? Yung way na iniinom before mag-workout. Ayan. With na to? With bro. ano nga to daddy? With na to? Fat burner. So ayun, para yung niya, yung fat niya sa tiyan niya. Mabawasan. Mabilis mabawasan. And then ako naman is chia seed. Yung binili ko. Sa intensity ng Panghalo sa sa Quaker Oats. Laging bitin ng kung sinasabi ko, pasensya niyo na ako. Kasi lutang ang isip ko gawa ng may problema ako sa sa unflux brushes. May mga nagbayad pala na hindi ko na acknowledge. Ayun. So, sold out na. Tapos may mga humahabol pang magbayad. Sabi ko kasi, unang magbayad, yun ang makaka-reserve. Kasi, hindi porket nag-send ka ng order form, reserve na yun, diba? Sabi ko naman sa kanila, para masigurado yung reservation nyo, magbayad na kayo. So, ayun. May kasalanan ata ako sa 3 tao kasi di ko na-acknowledge, pero yung iba is bigla na lang kani-kanina lang. Hindi kasi kahapon ako nag-last tip o kanina yata, mga nag-send sa Palawa, yung gano'n, nagbayad na daw sila. Kahapon sabi ko last last day na ng payment kasi ni bangko pa Friday, diba? So ayun, nangaaway sila guys, nakakaloka. Pati si unstress na, sabi ko, nag-message ako ngayon, sabi ko, pahirit talaga, as in, huling-huling hirit na, kahit 10 pieces, na lang, regular price na lang, kasi, sabi ko, yung mga yung mga hindi ko na-acknowledge, and then, alam nyo yun, para mabigyan ko lang, sabi, nag-sold out na pala agad sa, sa Shopee, tsaka sa Lazada, so, kasi totally wala, so, na-stress si Ann, kasi inaaway din siya, kasi inuna pa daw ni Ann yung mga reseller, yun.
Yun, ang galing, di ba? Ang benta. Sabi ko, kung sabi nga niya, kung pwede lang 1 milyon ng ano eh. Ang orderin eh. So, ayun lang. Pasensya na guys yung mga yung mga naka-order sa akin na hindi ko na-acknowledge yung hindi nabigyan, hindi nakakuha. Pasensya na. May parating pa naman tayo. 2 weeks nga lang siguro yung aantay pa natin. 2 to 3 weeks. Sorry talaga. So, ayun lang. Kaya, yung utak ko is iba sa lumalabas sa bibig ko. Kasi iba yung iniisip sa lumalabas. So, ayun. Good problem naman to. Kasi about sa business. Kaso, nakaka-stress din. So, ayun lang. Anyway, yun lang naman guys. Inaantay ko lang maluto yung yung adobo. Tapos magpahinga na kami ni Daddy. Nakaligo naman din ako sa gym. Paggagawa na itong taong to. Dinikitan pa talaga ng eh. Alam ko naman lutuin yan eh, no? Dali. O, kaya nga. Ganito lang po, 4 na tablespoon ng Quaker Oats. 4. In a 1/2 cup of hot water or non-hot milk. Yun, dadami pa yun. 1 2/3 nagiging 3 cups. Lumalangoy yun eh. Pwede mo nang hawiin. Tubig na to. Tapos oats. Tubig. Wala kasi ako ako lang si, tawag dito, hindi ako masukat na tao. Alam mo, tansya-tansya lang. Buhay ako sa tansya-tansya eh. So, ayaw niya. Gusto niya talaga sukat kung sukat. Precision. Precision is the key to the Precision. construction. Ay, naku po. So, yun lang guys. Ang ganap ngayong araw na to. And we'll see you tomorrow. Night. Sana ma-recover yung vlog natin. Bye.